guys, nag-i-snow. Ngayon, naghanap kami ng bus na masasakyan papuntang Dacha. Wait, alisin ko muna itong mask ko kasi ano siya, nakakasabagabal sa pagsasalita. Pwedeng pahawak ng aking mask. Daming tao kahit na nag-i-snow. Lakad-lakad. Yan. Lakad-lakad. Ayan. Video ka pa lang umuna na kung video ka pa lang umuna na kung tarayang kanto ta festival sa New Wallet. Ha? Video ka pa lang dito. Sige, umuna na kon. Tapos, Pare ka dyan. Pasat sa ticket ko. Once na. super lamig. Sige. Doon di ako iya ini naman. Hello guys, mag-video tayo ngayon kasi nag-i-snow. Ayan, punong-puno na ako ng snow. Filming. Ang lakas ng snow. Ayan. Lakad-lakad na muna tayo. Она говорила, что Yan, maraming mga tao naglalakad. Ang lakas-lakas guys ng snow. Maraming people ski na naglalakad. Dito ako ngayon sa Metro Shukinskaya. Naghanap ako ng bus patungong Dacha kasi by maybe summer doon ako mag-i-stay. Guys, ang lakas-lakas ng snow. Punong-puno. Super lamig. Yung kasama ko nauna na sa loob kasi nilalamig na siya. Lamig na siya, so nauna na siya doon. Ako ay magvo-vlog lang saglit. This is Russia. Punong-puno ng ng snow. Ayan, may estatwa. Ang lakas-lakas. Hindi ko kasi dala yung aking selfie stick. So, hawak ko ngayon. Hello
Guys, pumasok na ako sa loob kasi sobrang lamig sa labas. Napakalamig. So, andito na ako sa loob ng metro. Inaantay ko saglit yung oras kasi wala akong ticket. Nakihiram na ako ng ticket. So, mag-aantay ako ng mga maybe around 7 minutes para makapasok doon kasi nakalimutan ko yung ticket ko. Wala akong pamasahe. So, si Daret is nag-aantay siya sa loob. Papasok ako maybe after 7 minutes. Yun, kasi dito, na-tap na niya. So, kinakailangan 7 minutes after bago ulit mag-tap. So, para malibre tayo, mag-aantay ako ng ilang minuto. Ayan. Sira kasi dun sa kabilang Sira dun sa kabilang metro. Sira ang labasan. I mean, entrance. So, dito tayo. Sana walang kalaban. Nasipon ako. Nagre-red-red yung mga chicks ko. So, babalik ako later, okay? Titignan ko lang sa loob kung andun siya. So, I'll be back later, guys. Yan ang aking taga-video. Alisin mo nga yung mask mo. Dali, alisin mo yung mask mo. Yan ang aking videographer. Dahil nilamig na siya. Dahil nilamig na ang aking videographer, ako nagsariling mag-video sa akin. Kasi nilalamig na daw yung kamay niya. Say hi to my vlog. Ang aking videographer. Ano na ulit ang pangalan mo? Darius Martin. Maraming tao sa loob, guys. Ayan. Sinamahan niya akong pumunta ng Shukinskaya Metro kasi naghanap kami ng bus. Uy, may bantay. May mga kalaban dun. Andun. Andun. May mga kalaban. Sakay na tayo. Pagtago na tayo. Pasok. Guys, ang lakas ng snow. Rico, nakalabas na kami ng metro. Ngayon naman, eto, kasama ko pa rin ang aking videographer. Ayaw daw niyang mag-video. So, ako na lang daw muna mag-video. Ang aming next destination is sa may Caligoscope. Kami magma-market. Mag-hi ka naman sa aking vlog dahil monetize na tayo. Say hi! Where are you? Say hi! Ayan, ang lakas ng snow. Ayan, papakita ko lang sa inyo saglit, konti. Ano ba? Ay. Ayan o. Ay. Dilikod. Video na pa mo dilikod. Hindi ka makita. Mag-film muna tayo. Sobrang lakas. Snow, yan o. Snow. Snow. Ang walang katapusang snow.
Ang walang katapusang snow. Ang lakas oh, ang lakas. Ang lakas ng patak niya. Ako'y nasipon na. Guys, ang dami ng snow. Ang lakas-lakas lang ng snow. Tara. Ang kanilang Christmas tree. Punong-puno ng snow. Hanggang dun sa tuktok. Buhay yan na. Buhay ba to? Oo. Parang hindi siya namamatay. May nayigigig. Ibig ako sa nice mo. Ang kom mo. Ito naman sa up and down. Ano to? Christmas na naman? White Christmas na naman? Congratulations! Monetize na tayo. Hurra! Thank you. Thank you sa lahat ng sumuporta. Thank you sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel. At maraming salamat pati sa mga susuporta. I would like to say thank you sa lahat. Sa lahat-lahat sa inyo. Sa mga kagrupo ko, sa mga legit na kagroups ko, sa mga ka-watch to watch dyan. Thank you so much. Ngayon, i-enjoyan ko na ang ang laging pag-vlog, ang laging pag-edit ng mga videos. So yun lang, maraming salamat sa lahat. So it's me, Lady Dean. Thank you. Yun lang, say also goodbye sa aking. Maraming salamat din pala sa aking videographer na kung wala siya, hindi ako pa makakapag-vlog ng ganito. So, thank you. That's all for today. Nagpa-film lang.